mag-unbox na naman tayo guys nito. At assemble na din guys. Outdoor din to siya. Carlington dining set. So samahan nyo ako guys, i-assemble natin to. Tsaka unbox. Guys, Ma?
natin ulit. Na-unbox na din natin, then na-assemble. So madali lang siya pala. Yung dining table lang naman yung gagawin. So guys, thank you again sa pagpanood ng ating mga unboxing videos. And maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta lagi sa aking mga videos. Mag-ingat po tayo lagi. Keep safe. Thank you. Bye-bye. Tapas Nun Channel signing off. Like a Hellcat.